Magandang araw po mga ka-rice. Nandito po tayo ngayon sa bagong tourist attraction ng Baao Camarines Sur. Ito po yung Baao Boulevard or Baao Buhi Bypass Road. Noong una po natin pag-vlog dito, wala pa po pumupunta ritong tao at wala pa rin po nagtitinda. Sa ngayon po, marami na po namamasyal at marami na rin po nagtitinda. Ito pong pangalawang vlog natin, bali ipapakita ko po sa inyo kung gaano na po karami rito ang mga nagtitinda at kung ano-ano ang kanilang mga tinitinda. At ipapakita ko rin po sa inyo kung gaano na rin po karami ang namamasyal po rito. Ang kagandahan pa po rito, napakasarap po ng simoy ng hangin para ka pong nasa Tagaytay or Baguio. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po. At maraming salamat po sa lagi nyo rin pagpanonood ng ating mga videos. Lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe. And God bless us always.